Hey, what's up mga kando? Today's video, pag-aaralan natin ngayon yung progressive tense, verb plus go, ita. Panibagong araw, panibagong kaalaman para sa mga nangangarap na makapagtrabaho sa South Korea bilang isang factory worker. At siyempre, gusto makapasa bago makapunta sa South Korea. So, itong pag-aaralan natin ngayon ay para sa inyo mga beginner, mga nag-aaral ng mga basic grammar beginner. Pero kung bago ka pa lang dito sa aking channel, huwag mo nang kakalimutan na mag-subscribe at i-click mo na din ang notification bell para updated ka lagi sa aking mga susunod pang videos. This pattern expresses the progression or continuation of an action. So, ibig niyang sabihin is ing in English. Okay, so example is do, magiging doing. Do, magiging doing. Eat, magiging eating. Study, magiging studying. Ginagamit natin ang go, ita sa pamamagitan ng pag-add natin sa word stem ng ating verb. Kahit na ito ay nagtatapos in consonant or nagtatapos in vowel, any of that two, dinudugtong lang natin ang go, ita the same, parehas, kahit nagtatapos in vowel or kahit nagtatapos in consonant. Dito guys, sa go, ita, pwede natin gamitin ang informal polite style at saka formal polite style. Okay, so gagawa tayo ng example. Gawin natin yung informal and gawin natin yung formal polite style. Gawa tayo ng example ng go, ita, gagawin natin siyang formal polite style and informal polite style. So example, kada. Okay, so kada, siyempre tatanggalin natin yung da, idudugtong natin yung go, ita. Yung ta doon sa ita, tatanggalin natin, dudugtungan natin siya ng oyo in informal form. Sumnida kapag formal form. Pero gagamitin natin ang informal doon sa go, ita, magiging kago isoyo. Pag ginamit natin yung formal polite style, kago isumnida. Kago isoyo, kago isumnida. Okay, so gagawa tayo ng example. Sentence ng kada. So, I am going home now. Okay? I am going home now. So, in Korean, 지금 집에 가고 있어요. 지금 집에 가고 있어요. Pag ginamit natin yung formal polite style, 지금 집에 가고 있습니다. 지금 집에 가고 있습니다. Another example guys, 듣다, to hear or to listen. To hear or to listen. 듣다. Okay, so gagawa tayo ng example sentence. Eric is listening to music now. Okay? Eric is listening to music now. In Korean, 에릭이 지금 음악을 듣고 있습니다. 에릭이 지금 음악을 듣고 있습니다. Gagamitin natin yung informal. 에릭이 지금 음악을 듣고 있어요. 에릭이 지금 음악을 듣고 있어요. Okay? Another example. Verb. Verb stem plus go 있어요 and verb stem plus go 있습니다. Okay, so 보다 magiging 보고 있어요. 보다 magiging 보고 있어요 or 보고 있습니다. 만나다 magiging 만나고 있습니다 or
mannago issoyo. So guys, tandaan nyo lang, kapag gumamit kayo ng progressive tense, ang idudugtong lang ay go issoyo or go isumida. Another example guys for salda. Salda naman tayo. Salda, tatanggalin natin yung da. Sal plus go isoyo or go isumida. Salgo isoyo. Salgo isumida. Okay? So, gawa tayo ng sentence. I am living in Philippines. I am living in Philippines. So, in Korean, Philippines salgo isoyo or salgo 있습니다. 필리핀에서 살고 있어요 or 필리핀에서 살고 있습니다. Okay guys, so see you in my next video. Sunod natin na pag-aaralan is yung mga words negation. Mot, an, gimoteo, gianayo. Yan, pag-aaral natin sa susunod kong vlog. So, don't forget to subscribe and click the notification bell para updated ka lagi sa aking mga videos.